iyakan? Hindi! Hindi, ano bang ano? Alam ko naman na magiging responsible kang father and a husband. Yun lang. Happy Father's Day. Bye! Ano yun? Ay, ano? So, comfy ka na i-reveal na namin to sa long form? Or i-edit out namin? Siguro ano, edit out muna. Aray Yun. ko. Oo nga. Siguro, hindi totoo talaga yan. Sino doon? Sino siya? Hindi, I mean yung nagpadala. Paano yun? Kanino pinadala? Sige, go. Extra na. Uy, ba't naiiyak ka? Hindi! Hindi, ano bang ano? Extra na. Hello, Happy Father's Day. Welcome. Bye-bye. Bye! Konyo ba? Nyo, nag-message na ako. Ano sabi mo? Sabi ko, huy, may nakakaalam.